Pangulo Duterte may puso naman po. Lalo na po sa mga maliliit na tao. Sa maliliit na manggagawa, sigurado po ako, priority ni Pangulo. Sir, si Presidente ba, sir, madali ba siyang tumanggap ng apology o pag-sorry na sa... Depende po. Kung yun ang mag-ano. Pero wala pa siyang sinabi, sir. Depende po kung hindi ka lang kung personal na sasaktan na talaga siya. Sir, tama ba? Below the belt. It's a different story. Sir, tama Next time, huwag niyo ako lagyan dito. Hindi lang ako. Sir, tama Sir, wala pa siyang sinabi sa apology ng ABS-CBN. Nagtataka lang po ako bakit nasa 18th Congress na tayo. Still the same way po yung Wala pang Hindi naman budget, po, wala pang- I'm not imposing po rito sa leadership natin dito sa Senado. Pero sana naman po, 18th Congress na po ngayon. Tulad yun naman nila kahit dito rin po yung mga litrato. Mga bagong miyembro, sila Senator Torres Tolentino, Senator Amy Marcos, Senator Bato de la Rosa. Kahit pa paano, Nakatapat nakita niyo. Tingnan, sir. Nailang ka ba, sir? Sir, will you sabi? practice na yun. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.